Hey, what's up pare ko eh? Makita kaya natin ang Thirdy at Kiefer Ravena combination next PBA season? Well, sa ngayon, may posibilidad dahil noong 2019 Philippine Cup ay ikasyam sa standings ang NLEX habang pinakakulelat naman sila noong Commissioner's Cup. Pero heto ang posibleng maging problema dahil sa ngayon ay umaangat ang NLEX sa PBA standings. Yun siguro ang magpapababa sa kanila sa 2019 PBA draft. 4 wins, 1 loss na kasi ang NLEX sa oras na inilabas ko itong video na ito. Sila ang ikatlo sa standings, sumunod sa TNT Katropa at sa S&B. Tunay ngang malaki ang epekto ng pagbalik ni Kiefer Ravena sa kanila dahil kita nyo naman, noong huling mga conference, lagi silang nalalaglag pero sa ngayon, mukhang makakapasok sila sa quarterfinals ng Governor's Cup dahil nakakapondo na sila ng panalo paunti-unti. Pero dahil din sa pagbalik ni Kiefer ay baka bumaba naman ang posibilidad na makuha nila si Thirdy Ravena, ang kapatid nito ni Kiefer. Dahil sa pagangat nila sa standings ngayong Governor's Cup ay posibleng imbis na nasa top 3 sila ng PBA draft ay baka mapunta sila sa gitna at sobrang labo na available pa si Thirdy Ravena sa gitna ng first round, di ba? Bibigyan ko kayo ng halimbawa. Let's say matapos ang NLEX ng mayroong 7-4 na record at halimbawa lang ikatlo sila sa standings. Ang Governor's Cup ay 30% ang epekto sa posisyon ng isang team sa PBA draft. So, 3 times 0.3 equals 0.9. Idagdag natin ang Commissioner's Cup nila kung saan naging 12 sila. 12 times 0.3 equals 3.6. At yung Philippine Cup nila kung saan ikasyam sila, 40% ang Philippine Cup. 9 times 0.4 equals 3.6. Meron silang total na 8.1. Medyo mataas na yung 8.1 pero kadalasan nasa 4th place to 5th place lang yan sa PBA draft order. Base ito sa huling tatlong PBA draft. Punta tayo sa Colombian Jeep kung matapos sila ng ikawalo sa standings ngayong Governor's Cup. Meron silang total na 9.7. Malamang sa malamang sila ang mag number 1 sa PBA draft. Habang ang Blackwater kung matapos sila na 7th place ngayon, meron silang 8.7. Mas mataas sa NLEX Road Warriors. At ang Meralco Bolts, kung mag 4th place sila ngayong Governor's Cup, may total silang 8.6. Mas mataas pa rin sa NLEX. So, malamang sa malamang 4th place nga itong NLEX. Yun ay kung sakali lang naman na ganyan ang kalabasan. Inuulit ko, kung sakali lamang. Pero halimbawang bumaba sa 6th place ang NLEX this Governor's Cup, magkakatotal sila ng 9 points. Mas mataas na yun kaysa sa Blackwater at Meralco. So, sa kanila mapupunta ang 2nd pick. Pero yun nga ay kung magtitinanalo itong NLEX sa mga susunod nilang mga laro dahil sa ngayon 4-1 na sila eh. Yun pare ko eh. Hawak ng NLEX ang kapalaran nila. Kung sa kanila mapunta ang 2nd pick, posibleng available pa si Thirdy Ravena nun dahil opinyon ko malaki ang posibilidad na si Joshua Monzon ang kuhanan nitong jeep. Pero kung yung isang halimbawa natin ang mangyari at 4th pick ang mapunta sa kanila ay masasabi nating malabo ng available pa si Thirdy nun. Malabong lampasan ng Meralco at Blackwater sa Thirdy. Kaya sa tanong kung posible ba nating makita ang Thirdy at Kiefer Ravena combination next season? Yes, posible. Depende sa NLEX. Yun ang kagandahan ton. Depende sa kanila. Lalo ngayon, nakapondo na sila ng panalo. Pwede nilang pakiramdaman yung mga susunod nilang mga hakbang. Halimbawa na nga lamang ay tansyahin nila kung paano mapunta sa ilalim ng mga pasok sa playoffs. Sadyaing hindi maganda ang record nila pero pasok pa rin sa playoffs, hindi ba? Yun, posibleng makuha nitong NLEX si Thirdy Ravena. Pero kung magpatuloy ang panalo nila at pag-angat sa standings ngayong Governor's Cup, ay baka lumabo. At syempre, depende pa rin kay Coach Scheng kung gusto niya ba ang Kiefer Thirdy combination. Mamaya, si Go pala ang kuhanin, no? Or i-trade yung pick nila para sa isang veteranong player sa liga. Hindi natin alam. Yan ang aabangan natin. Kung nag-enjoy ka sa video natin ito, mag-subscribe at i-like ang video, pare ko. Maraming salamat sa panonood. This is W Gameplay. Thanks for watching, mga pare ko. Bye-bye.